Yun. Yung automatic off. Ang pag-off guys, ayaw mag-off eh. Kapos start button eh, ayaw na siya mag-off. Guys, check natin coolant. Yung halo na siya na oil. Yan. Yung makuha. Yan. Ay, pare-pare ito ka. Tanawa kung sa mga kwan na guys, tingnan nga natin guys. Yan, papasok na.
saklap, no? Ha? Ano lang. Okay guys, so na-pull out na namin yung kanyang pistons. Okay, so okay. Yan. Trapuhin eh. Trapuhin. Ito. Yan. Okay, so tingnan natin yung anong damage niyang piston niya. Piston number, tingnan natin ilang number to. Number 4. 3. Ayan, number 3. Tingnan natin anong damage niya. Okay, minor gas-gas lang po ito. Yan, minor gas-gas. Ayan, piston ring, bearings. Trapoy bearings. Hindi, trapoy. Minor. Okay, number. Itong number na to. Number 4. Okay, minor gas-gas din. Yan. So wala naman tayong nakita na sign na sunog yung kanyang piston. Minor lang. Bearing. Trapo yung bearing. Yan. Yan. Okay. So number, ito na. Number 1. Number 3 muna tayo. Number 3. Okay. Number 1. Sige, trapo eh. Okay, so may nakita tayo sa piston number 1 ba to? Number 1. So ito yung damage niya. Yan. Damage. So bearing okay naman. So dito lang talaga yung mag-knock. So engine knock. Ito yung nag-engine knock na rin. Okay. Yan. So number 2. Ito yung number 2. Ganun pa din. Meron siyang damage. Yan. Okay, bearings. Okay naman. Ito, damage to. Yan. Damage. Ito din, meron dito sa kabila. Ayan. Meron din dito. Ayan. Dito, meron. So, check natin kung ano ba yung kanyang piston. Ayan. Kung sobrang lakas ba yung kanyang ano niya, knock. Ayan. Bila. Ayan. Ayan. Ito pa rin. Ito. Okay. Okay, so dalawa ang damage niya. Ayan. Itong dalawa na ito. Okay, so tingnan natin yung kanyang engine block. Tara. Okay naman to yung sigunyal. Ito kung sigunyal niya. Okay, tingnan natin anong gas-gas niya. Cylinder number 2. Yan. Meron talaga siyang ano na yan, the dash gas number 1. Sige, kabila. Okay.
Okay, yung number 2 niya, ayan. Gas. So, gas dito. Okay naman dito, wala tayong gas dito sa 3 and 4. Yan. Yan. Laki yan. Okay, goods. Okay, balik. Yung bearing niya mayroon na siya dahil po ito sa kanyang piston. Yan, may gas so mayroon din. Okay, balik. Okay, mayroon din konti. Yan, okay, balik. Okay. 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 Yo.